Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 7th most competitive province award ng Pampanga, magpapalakas sa business confidence ng mga investor. Top 1 drug suspect sa Tarlac City, arestado. Drug din sa Mabalacat, nadiskubre ng mga otoridad. Pandemya, mas pinaigting ang relasyon ng dalawang magkasintahan mula sa magkaibang lalawigan. At 55 na magsing-irog, ikinasal sa mass wedding sa Santo Tomas. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Hindi po nagpahuli sa pagdiriwang ng Valentine's Day ang mga kabataan. Ang ilang mga student council nagsagawa ng iba't ibang online gimmick upang kahit na saradong mga paaralan ay makapagdiwang pa rin sila sa araw ng mga puso. Narito po ang report. Kanya-kanyang paandar online ang iba't ibang paaralan mula sa Central Luzon para sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso ngayong Lunes, February 14. Nanguna na riyan ang Holy Angel University Council of Student Ambassadors na noong January 25 pa lamang ay sinimulan na ang kanilang espesyal na programang #Hamunin Mo I-Shoutout Ko, na kung saan inimbitahan ng Angelites na mag-send ng kanilang confession. Gayon din ang Angeles University Foundation Student Council na naglungsad ng The Angelinian Archives. May naghihintay na exciting na papremyo sa entry na may pinakamaraming likes o reaction. Ang MAPE Club naman ng Pampanga High School ay nagpost ng #Confession Diaries na nagmula sa mga mag-aaral. Sinimulan na rin ng Dominican College of Tarlac Supreme Student Council ang paghahatid ng mensahe ng mga estudyante sa kanilang mga napupusuan at hinahangaan. Nagsagawa naman ng iba't ibang contest ang Tarlac State University Supreme Student Council sa larangan ng spoken word poetry, reverse poem writing, storytelling at harana. Bawat kategorya ay may katumbas sa papremyo. 3,000 piso para sa first placer, 2,500 pesos para sa second placer, at 2,000 piso para sa third placer. Bagamat ilang siglo na ang nakalipas mula ng unang ipagdiwang ang Araw ng Mga Puso, pinapatunayan lamang ng mga programang ito na nananatili pa rin ang diwa ng pag-ibig sa bawat isa kahit sa gitna ng pandemya. JM De Jesus, CLTV News. Hindi raw po naging hadlang ang nagdaang lockdown at hindi pagkikita para lalong tumibay ang pag-ibigan ng dalawang magkasintahan mula sa Pampanga at Bulacan. Ngayong unti-unti nang lumuluwag ang protocols, nakakapag-date na raw uli sila lalo pat fully vaccinated na po ang dalawa. Tunghayan po natin ang kanilang kwento. Ngayong Araw ng Mga Puso ay higit na damang-dama na naman ang diwa ng pagmamahalan. Kahit pa may umiiral pa ring pandemya, hindi nito mapipigilan ng ating mga kababayan na iparamdam ang kanilang pag-ibig sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang magkasintahang guro na sina Rafael Kembao mula sa San Simon, Pampanga at Christine Joy Ramirez na mula sa Baliwag, Bulacan, mas pinagtibay doon ng pandemya ang kanilang 4 na taong relasyon. Nagsimula ang kanilang pag-iibigan nung sila ay 3rd year college pa lamang. Ngunit na makapagtapos at nagkaroon na ng kanya-kanyang trabaho, ay naging long distance na kanilang relasyon. At nang magkaroon ng lockdown dahil sa COVID-19 pandemic, talaga namang nasubok daw ang kanilang relasyon. Halos walang buwan daw na hindi nakapagkita ng personal si Teacher Rafael at Teacher Joy. And so, yung after 8 months po, sobrang saya kasi, kumbaga po, mas yung mga na-miss po namin na mga moments is magagawa na po namin ulit. Tapos yung mga miscommunication din po ay mapag-uusapan po. Kumbaga po, di ba po, pag LDR is meron po mga misunderstanding. So pag yung after 8 months po na yun, kumbaga po parang masarap po siya sa feeling. Hindi lang po yung makakasama niyo po yung partner mo, pero yung makakausap mo rin po siya sa mga dapat pag-usapan sa relasyon niyo para mas maging maayos. Ayon naman sa magkasintahan,
ay mas madali na umano sa kanila ngayon na makapagkita kahit pa nung isinailalim ang Bulacan at Pampanga sa Alert Level 3 dahil pareho naman umano silang fully vaccinated. Tanging vaccination card at ID lamang daw kasi ang kailangang ipakita sa mga police checkpoints at kapag papasok sa mga establishmento. Mas naging komportable din umano silang makita nang sila inabakunahan dahil mayroon na silang pananggalang laban sa nakamamatay na sakit. Sa kabila umano nito, ay nag-iingat pa rin umano sila at sumusunod sa mga health and safety protocols. Kung minsan naman ay mas pinipili na lamang umano nila magbanding sa bahay upang masiguro na hindi mahawakan ng COVID-19. Sinisigurado po namin na nakalayo po kami or yun nga po, social distancing sa mga tao po. Kumbaga po, talagang pinag-iingat po namin, iniingatan po namin, hindi lang po yung sarili namin, kundi po yung ibang tao din na hindi po magkaroon ng kung ano man pong infection. Dito kami sa bahay, gano'n. Tapos piliin lang kami ng food namin na dito namin dito. And at the same time, nandito yung kapatid ko and yung mother ko. So yung niluluto namin, hindi lang para sa amin dalawa, para maging sa family namin. Ayun. So, iniisip din naman kasi namin na hindi naman porket magkasama kami, kailangan lumabas para mag-date. Pwede naman mag-date sa loob ng bahay, pwede magkaroon ng bonding, through cooking, ayan, tapos kumain, mag-kwentuhan. Para maging safe na din po. Kwento pa ng dalawa, nagkaroon sila ng advance celebration ng Valentine's Day noong weekend kung saan kumain sila sa labas dahil pareho silang may trabaho ngayong araw. Mas mabuti na rin umano na naging advance ang kanilang celebration upang makaiwas sa dami ng mga tao. Siniguro naman ng dalawa sa isa't isa na walang makasisira sa kanilang pagsasama kahit pa ang mga pagsubok na dulot ng pandemya. Alam mo naman na lagi, no, na love kita, sobra, yan. Diba, no? Lagyan mo na kasi to. The joke lang. Ayan po, happy Valentine's. Love. Happy Valentine's Day. Ayan. So I hope na hindi lang during Valentine's Day tayo na maging magkasama and every time kasi na-celebrate naman natin. So, ayun, alam mo naman na panghabang buhay na yan, wala nang magpapalit, wala nang iwan. At hinihintay mo na lang as proposal, diba? Marion Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Top 1 drug suspect sa Tarlac City, arestado. Drug den sa Mabalacat, na-diskubre ng mga otoridad. At may ligtas na Serpent Eagle, pinakawalan sa kagubatan ng Aurora. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, huli po ang top drug personality sa Tarlac City nitong Sabado at isang drug den din ang nadiskubre ng mga otoridad sa Mabalacat City nitong Sabado rin ng hapon, February 12, 2022. Ang iba pang detalye sa report na ito. Nasa kote ang top drug personality sa Tarlac City nitong Sabado ng hapon sa loob ng umano'y drug den sa Sitio Tañedo, Barangay Aguso sa ikinasang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kasama ang kapulisan. Arestado si Kenneth Olaes, ang maintainer umano ng drug den. Ang 19 na taong gulang na sospek ay tinukoy na top 1 sa PDEA PNP Unified Watch List. Bukod kay Olaes, arestado rin sina John Andrew Isip, 24 years old mula Barangay Dalayap, Aris Reyes, 34 na taong gulang ng San Nicolas at si Robert Capulong, 34 anyos, residente ng Mapalasiao. Nakumpiska sa entrapment operation ang 5 piraso ng plastic sachet na naglalaman ng suspected dried marijuana na nagkakahalaga ng mahigit 29,300 pesos at assorted drug paraphernalia at buy boss money. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampa sa mga naarestong suspect. Samantala, isang drug den din ang nadiskubre ng mga otoridad sa Mabalacat City nitong Sabado ng hapon, February 12, 2022. Huli sa operasyon sa South Daang Bakal, Barangay Dau ang tagapamahala ng drug den at 10 iba pa. Kabilang sa mga nahuli ang 33 taong gulang na si Neil Reyes, ang maintainer ng drug den, Albert Galang, 29 years old, Romano Reyes, 54 years old, Anthony Saribiano, 21 years old. Kasama sa nahuli si Ariel Alinsolorin, 21 taong gulang, Marquez Tabilio, 34 na taong gulang, Deleric Quinto, 26 anyos, Philip Añuver, 41 years old, at Francis Dizon, 29 years old. Lahat sila pawang mga residente mula sa iba't ibang barangay sa Mabalacat City. 2 suspect pa na residente na Angeles City ang nahuli rin. Sila ay sina Bernard Cortez, 21 years old, at Ross Hernandez, 35 taong gulang. Ayon sa mga otoridad, hindi naman daw pumalagpa ang mga naresto sa drug den. Nakumpiska naman sa operasyon ang 4 na transparent plastic sachet na umano'y droga na may street value na 102,000 pesos, drug paraphernalia at marked money na ginamit na nagpanggap na buyer ng droga. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampa sa mga naarestong suspect. Jennifer Salega, CLTV News. Isang uri ng agila ang natagpuan ng isa po nating karehiyon sa kanilang bakuran sa Maria Aurora. Agad namang na-turn over sa mga otoridad ang ibon at ito'y pinakawalan matapos pong umayos ang kanyang sitwasyon. Narito po ang report. Isang concerned citizen mula sa lalawigan ng Aurora ang nakakita ng kinukonsiderang endemic na hayop na ito. Ito ang serpent eagle na may scientific name na Spilornis holospilus. Kaagad daw itinurn over ng nakakita ang agila sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ayon kay Marivic Santos, head ng DNR Community Environment and Natural Resources Office o Senro Dingalan, isang nagngangalang Ryan Kasim ng Barangay Florida sa Maria Aurora ang nakahuli sa serpent eagle sa kanilang bakuran. Kaagad daw na inireport ni Kasim ang insidente sa mga otoridad. Ayon kay Santos, nanatili pansamantala sa kanilang kustodiya ang ibon dahil hindi raw magandang kondisyon nito para kaagad na ibalik sa kagubatan. At nang makarecover ng serpent eagle, tsaka raw ito pinakawalan. Ayon sa mga pag-aaral, ang Philippine Serpent Eagle ay isang maliit na raptor na naninirahan sa Luzon at Mindanao Island. Karaniwang makikita ito sa mga kagubatan, open woodlands at minsan sa mga lupang sakahan na may kalat-kalat na mga puno. Base sa International Union for Conservation of Nature, ang conservation status ng ganitong species ng ibon ay nakakategorya bilang least concern. Ibig sabihin, mayroon itong lower risk of extinction. Ayon naman kay DNR Regional Director Paquito Moreno Jr., ang presensya ng Philippine Serpent Eagle ay indikasyon na malusog ang forest area sa gitnang Luzon, lalo na sa Aurora.
Apela naman ni Moreno sa publiko kaagad na i-report sa environment authorities kung makakita ng anumang wildlife upang maiwasan ang potensyal na panganib at banta sa kanilang populasyon. Dapat din daw maging mapagbantay at i-report ang illegal trading at online selling ng wildlife upang maparusahan ang mga gumagawa nito. Nagiging banta rin ang mga ganitong gawain sa biodiversity at sa kaayusan ng kapaligiran. Kung makakita ng mga wildlife animals at iba pang concern kaugnay sa environmental violations, maaaring mag-report sa pamamagitan ng DNR hotline number na 0945-368-5303. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Hotels at restaurants sa Pampanga umaasang mapabibilis ang pagbangon ng kanilang industriya. At business leader na si Rene Romero, suportado raw ang kandidatura ni Governor Pineda. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nakapanayan po ng ating kasamang si Justin Dizon, si Edward Patawaran Dorozan, ang PR Director ng Hotels and Restaurants Association in Pampanga o HARP. Aniya, umaasa po sila na magiging maganda ang takbo ng hospitality industry dito sa Pampanga sa papalapit na summer season. Tunghayan po natin ang naging panayam. At sa puntong ito mga kabayan, meron ho tayong bisita at maswerte ho tayo at pinaunlakan ng ating kaibigan mula sa Hotels and Restaurants sa Pampanga. Ito hong ating programa para ho ibalita sa atin yung kanilang ginawang paghahanda para sa Valentine's Day at syempre ito hong nalalapit na summer season. Alam naman ho natin, isa sa mga paboritong pasyalan ng mga turista, ito hong lalawigan ng Pampanga at joining us this afternoon po dito sa ating programa ay si Ginoong Edward Patawaran Dorozan, ang Director for Public Relations po ng Hotels and Restaurants in Pampanga. Magandang hapon po Sir Edward and welcome po dito sa ating programang CLTV Balitaan. Hello Sir Justin, magandang hapon din and happy Valentine's to all po. Sir, happy Valentine's po. At speaking of Valentine's Day, kumusta ho yung paghahanda ng inyong asosasyon
nitong mga member hotels and restaurants ninyo dito sa Pampanga para ho sa araw ng mga puso na alam naman ho natin, isa sa mga paboritong gawin tuwing Valentine's Day ay ang kumain sa labas, mag-dine out sa mga restaurants, sa mga hotels. Kumusta ho kayo, sir? Sir, okay naman. So actually, even before, syempre we made sure na ang mga staffs or ang mga members ng HARP or the staffs of the members of the HARP are being vaccinated naman na, sir. So we help them dun sa vaccination nila and also for their booster para at least we can make sure na yung magiging customers or guests natin are also safe when they come on our facility. Apo. Sir, ngayong Valentine's Day, alam natin mamayang gabi pa yung siguro mas dadami yung mga bisita, yung mga inyong mga clients, inyong mga guests, ano? But of course, we're coming from the weekend. At paano ho ninyo maikukumpara itong pagdiriwang ng Valentine's Day, ano? Ngayong taon, 2022, kung saan meron nang na-introduce na vaccine, gaya nga ho ng nabanggit ninyo, as compared to that of the previous year, 2021? Ayun nga, sir. Actually, there's nothing much preparation kasi we've been in the pandemic for almost 2 years naman na, sir. And kumbaga, we've been through, kumbaga alam na natin yung the proper disinfection, sanitation, crowd control, ayan, tsaka yung necessary requirements. And for the difference naman, so basically meron lang siguro mga restrictions not before the the pandemic. So kasi ngayon, because of we care for their safety, kung dati nagsasanitize tayo ng mga facilities natin before the pandemic, mas mataas yung level ng sanitation at disinfection natin ngayon. Pero when it comes, sir, to the number of customers, mas marami ba yung mga nagpa-reserve ngayon this Valentine's as compared to last year? Technically, sir, mas marami kasi nga, mas open na tayo ngayon eh. Lalo na, there is this memorandum from IATF that starting last February 10, we can accept vaccinated customers and guests. Sir, ito hong naging development from IATF din, yung opening ng ating bansa sa mga foreign travelers, yung mga turista, mga dayuhang turista. Gaano ho kayo ka-excited about this and paano ho ninyo ito nakikita na magiging o magkakaroon ng impact kumbaga doon sa pagbangon ho ng ating hospitality industry? Okay. So eventually kasi, sir, itong pagkaroon ng luwang sa mga restrictions ay makakatulong ng malaking bagay sa atin and sa tourism industry because at least ngayon mas marami na yung numbers ng mga foreign and local tourists na papasok sa Pampanga. So technically for the restaurants, tataas na ang mga customers ng mga restaurant members natin at the same time with our hotel members. Opo. Sir, etong summer season, alam natin malapit na rin. Are you expecting po, I know we are expecting a number of tourists that will be booking in our facilities, in your facilities here in the province. Paano ho ninyo matitiyak dito sa mga ating mga kababayan and other foreign travelers that it's very safe to stay to spend the summer season here in Pampanga, especially in our member hotels and restaurants in HARP? Okay, so first, at present naman na, sir, very techy na tayo. Kumbaga, very informative na through social media. So I suggest na bago tayo pumunta sa isang facility or sa isang establishment, you check it on the Facebook kung paano ba ang disinfection process nila para at least we can guarantee na yung pupunta nating establishment is very safe. Ayan. Kasi on our end naman, for sure kasi, we make sure and we see to it na yung mga members namin and their establishments are
guaranteed disinfected. And kung meron man silang pagkukulang or kulang sa isang particular na then we can help them para ma-guarantee natin yung safetyness ng establishment. Okay. Okay. Sir, any last message po sa ating mga viewers, and please do invite them in your member hotels and restaurants para ngayong darating na, syempre ngayong gabi, Valentine's Day, alam natin at yung mga susunod pa, we have a long weekend coming sa February 25, and of course, ito mga darating na araw, summer season. And so, I am inviting everyone, yung mga from outside Pampanga na visit us here in Pampanga, lalo na ngayong holidays and Valentine's Day, and knowing that Pampanga is a culinary capital. For sure, you would enjoy your Valentine's here. And if I may insert then, you can visit us in Bliss Hotel in Mabalacat and San Fernando, or in City Gold Hotel in Angeles. We have promos definitely this Valentine. So it will be an automatic 10% discount in all room rates. Ayan. Tapos you can also try our restaurants na definitely gugustuhan nyo din. And for our members din, actually sa Pampanga marami kayong mapagpipilian kasi we have hundreds of hotels and restaurants here. So katulad na sabi ko kanina, you can search them on, or kung saan nyo pumunta, you can easily get the information through social medias like Facebook, Instagram. Ayan, para at least sure po tayo na safe yung pupuntahan natin. Pwede naman nating i-check kung paano yung proseso ng pagdi-disinfect, sanitize nila, or paano yung mga protocols na ginagawa nila para ma-guarantee yung kaligtasan natin. Okay, maraming salamat po, Sir Edward Dorosan, ang Director for Public Relations ng Hotels and Restaurants in Pampanga. Ikakampanya raw ng negosyanteng si Rene Romero si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa re-election nito sa halalan 2022 sa Pampanga. Anya, ang kanyang paglabas ay personal na pasya, ngunit kaya naman daw niyang tindigan at pangatwiranan ito. Narito po ang report. Ako, ang iboboto kong gobernador ng Pampanga sa darating na election si Governor Dennis Pineda. No? For the past 3 years, no? Dinatnan tayo ng pandemic, dinatnan tayo ng mga baha, mga bagyo, nandyan siya. So, kung i-rate ko siya, excellent yung kanyang local governance performance. Lantaran na umanong puposisyon na negosyanteng si Rene Romero para ipangampanya ang kandidatura ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa lokal na halalan 2022. Personal niyang posisyon at hindi sa kabuuan ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang kanyang pagsuporta. Iginiit niyang apolitical o walang sinusuportahang politiko ang PAMCHAM. Ngunit sa aming pagtatanong kung anong magiging papel niya sa halalan at kandidatura ni Governor Pineda, sagot ni Romero, maigi raw malaman ng kanyang kapwa negosyante ang mga behind-the-scenes stories nila ni Pineda bilang kabahagi ng local IATF noong kahigpitan ng lockdown. Natutuwa kami kasi nakikita namin yung pagmamalasakit, pagmamahal niya sa mga Kapampangan workers at saka kaming mga negosyante. Kasi bago siya gagawa ng executive order or restrictions, kinukonsulta kami. Every week, palagi may konsultasyon. Ang kompetensi ni Governor Pineda sa panahon ng krisis ay sapat na umano para pagkalooban ito ng isa pang tiyansa. Ito umano ang dapat na maiangat ngayon dahil ito ang kailangan na leader ng bansa. Ayon kay Romero, bahagi na ng kanilang ginagawa ang paggabay sa kanilang mga empleyado at kapwa negosyante kung sino ang nararapat na mailuklok sa pwesto. Normally. Some ginagawa nila, some hindi. But kaming mga leaders, normally, we convince our
employees, we help them to i-evaluate nilang mabuti sino yung mga kandidatong karapat-dapat para yung kanilang trabaho ay lalong gaganda. Samantala, nirerespeto naman umano ni PAMCHAM President Architect Nestor Mangyo ang posisyon ni Romero na kanilang past president sa PAMCHAM. Nilinaw niya na malaya at hindi nila kinokontrol ang mga negosyante sa pagpili ng mga kandidato mapa-national man o lokal. Kasi po bilang presidente ng PAMCHAM, we cannot dictate on our members, not even on my board, who to vote, no? I could not even tell them or recommend. May kanya-kanya pong sinusuportang kandidato. Pero as far as si Governor Pineda po, wala kaming masasabi sa kanya. We have worked well with him as a PAMCHAM and as a board, as a organization. We're very happy with this administration. Sinabi ng PAMCHAM na kasalukuyang pinag-uusapan nila ang pagkakaroon ng forum sa mga kandidato upang matalakay ang mga usapin na may kaugnayan sa lokal na ekonomiya sa probinsya. Mahalaga rin umano ito upang masukat ang plataporma de gobyerno ng mga bagong muka sa politika, gayon na rin ang mga nasa pwesto na humihirit pa ng isa pang pagkakataon. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 7 Most Competitive Province Award ng Pampanga magpapalakas sa business confidence ng mga investor. 55 na magsing-irog, ikinasal sa mass wedding sa Santo Tomas. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Mananatili po sa COVID-19 Alert Level 2 ang Metro Manila hanggang February 28. Ito po ang inanunsyo ng Malacanang ngayong Lunes, February 14, 2022. Ang NCR ay nanatili po sa Alert Level 2 sa pagsisimula ng buwan ng Pebrero. Samantala, may 7 lugar naman ang isinailalim sa Alert Level 3 ng IATF. Kabilang po dyan ang Davao de Oro, Davao Occidental, Guimaras, Iloilo City, Iloilo Province, South Cotabato at Zamboanga City. Samantala, maliban po sa Metro Manila, kasama po ang 7 lalawigan ng Central Luzon sa ibinabana ng IATF sa Alert Level 2. Ito po ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga at Zambales. Nasa Alert Level 2 na rin po ang Angeles City at Olongapo City. Epektibo po ito mula February 16 hanggang February 28. Kasabay naman ng pagluluwag na ito ang paalala ng Philippine Medical Association o PMA na dapat increase muna ang pagbabakuna sa mga senior citizen, immunocompromised individuals at mga bata edad 5 to 11 bago i-konsidera ng gobyerno ang pagluluwag sa mga restrictions sa Metro Manila. Sa ibang balita, tiniyak po na mapatatatag daw ng Top 7 Most Competitive Award ng Pampanga ang business confidence ng mga investors sa lalawigan. Bukod dito, consistency raw ang hinihingi ng business sa efficiency ng good governance sa probinsya. May detalye si Paolo G. Santos. Sa 81 lalawigan sa buong bansa, tinanghal na pang-7 ang Pampanga bilang Most Competitive Province ng Department of Trade and Industry o DTI. Sa isang virtual conference nitong ika-10 ng Pebrero, tinanggap ni Governor Dennis Delta Pineda ang nasabing pagkilala. Para sa Presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM at may-ari ng Central Country Estate Incorporated na si Architect Nestor Mangyo, mapapatatag ng nasabing pagkilala ang business confidence ng mga investor sa Pampanga. This is a positive note for the business sector dahil it means that we can invite more investors to Pampanga, to our Central Luzon dahil sa ranking pa lang makikita nila
We have government efficiency, investors friendly, nandiyan ang mga infrastruktura na dapat magawa for a province to be ready for investment or prime. Ayon kay Mangyo, consistency ang kanilang hinihingi sa efficiency ng good governance ng probinsya dahil sa likas na kalagayan ng lalawigan na malapit sa paliparan na inaasahan naman talaga na magiging investment hub ito sa rehiyon. Ang catalyst natin ng economic activity sa ating region is of course the airport. Nung ako'y nasa Clark Airport, chairman, nag-ikot ako sa Amerika, sa Asia, tsaka Dubai, ni-study ko yung mga airport. At napansin ko na pagka may airport ng isang lugar, nagiging mega city, which means madami ang investment, ang negosyo sa lugar na yon. Kanya nga ang Makati became Makati, the financial center, because of its proximity or not, because it is very near the international airport. Turismo pa rin ang nakikitang pambawi sa pagbabalik ng lokal na ekonomiya sa Central Luzon. At ang papausbong na urban planning sa rehiyon gaya ng New Clark City, tiyak na makakaapekto umano ito sa investment capital ng probinsya. Ang isa pa sa ating magiging attraction sa mga investors is the New Clark Airport. In fact, New Clark City, which will be the next megapolis or the next NCR, sabi nga ni economist ng UANP, na will be the next NCR in the Philippines. Samantala, pabor si Architect Mangyo sa panukala ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na magluwag na ang gobyerno o implementa ang new normal setup sa mga rehiyon na may mababang kaso ng COVID-19. Anya, mas mapapabilis ang pagbangon ng mga probinsyang may economic zone kung luluwagan na ang mga restriction. Transportation, sana mabalik na doon sa full capacity. Alam mo naman, hindi naman malaking kita ng mga drivers natin, no? Jeepney drivers or bus drivers. Tapos yung mga restaurant, kung pwede, ibalik na rin sa 100% capacity. Biro mo kung 70 or 50% sa loob, halos tumatabla pa lang sila doon sa operation. At sana mabukas na rin yung mga sinehan. Paolo G. Santos, CLTV News. Aabot po sa mahigit 50 pares ng magsing irog ang nagpalitan ng sumpa sa isa't isa sa ginanap na kasalang bayan sa Santo Tomas, Pampanga ngayong araw ng mga puso. Silipin po natin ang mga naging eksena sa report na ito. Damang-dama ang diwa ng pagmamahalan ngayong araw ng mga puso sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga matapos magsagawa dito ng kasalang bayan. Ayon kay Santo Tomas Mayor Gloria Ronquillo, ay umabot umano sa 55 na magkasintahan ang nagpalitan ng kanilang matatamis na oo ngayong araw. Ang ilan daw sa mga pinagisang dibdib ngayong araw ay ilang taon na umano nagsasama. Gusto ko i-congratulate at best wishes ang mga 55 couples na pang third batch namin kasalang bayan dito sa aming bayan ng Santo Tomas. Ito po ay tinaon namin sa araw ng mga puso dahil halos po yung mga kinasal namin matagal na nagsasama. Yung pinakamatanda na naming ikinasal ngayon na nagsasama na ng 29 years. Just imagine, ngayon pa lang sila makakasal. At yung iba hong kinasal namin, mga senior citizen na matagal na rin nagsasama, alam naman natin ang dahilan kung bakit hindi sila magkapagpakasal, ang pag-aayos ng mga dokumento, yung paghahanda, yung gastos ng isang kinakasal. Ayon pa kay Ronquillo, ay bukod sa 55 na couples na naikasal ngayong araw, ay marami pa umano ang naisumabol kaya naman maaari umano magkaroon ng ika-4 na edisyon ang kanilang kasalang bayan. Nakatanggap din umano ng regalo ang mga bagong kasal gaya ng kalahating kabang bigas. Libre din umano ang resepsyon para sa mga ito. Kwento ng isa sa mga newlyweds na sina Mr. and Mrs. Brian at Micaela Ocampo, 4 na taon na umano sila nagsasama at meron na silang anak. Ngunit hindi na magawang magpakasal dahil mas inuuna umano nila ang panggastos ng kanilang baby. Kaya naman labis ng kanilang tuwa dahil sa wakas ay ganap na silang mag-asawa.
Sa katunayan ay napaiyak pa si Micaela habang sila ay nag-iisang dibdib. Buong buhay ko po ngayon lang po talaga ako naging masaya. Kasi po naging legal po kami. Lalo na po sa lahat. Okay na po kaming mag-asawa. Tatagilin po namin yung relasyon namin. At nalagaan ko po siyang lubos po talaga. At alam naman namin Pati ba kayo sa mga councilor? ang lubos-lubos. Dahil mga ninong nyo yan? Hanggang sa pagtanda namin, dadali lang ang pamamahala namin. Sana wala nang away. Sana magtagal pa po kami hanggang sa mamatay. Sina Mr. and Mrs. Gregorio at Ludivina Asoseto naman, 18 years na umano nagsama ngunit hindi umano makapagpakasal noon dahil wala din umano silang panggasto sa kasal. Kaya naman labis ang saya ng 61-year-old bride na si Mrs. Asoseto. Masaya po. Maligaya kasi siyempre, kasal na kami legal. Ang wish ko lang sa kanya, hindi siya magbabago. Yung mga bisyo niya, alisin na niya. Marion Lozano, CLTV News. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system po nakakaapekto dito na lamang po sa may northern Luzon. Kaya po ang Cagayan Valley ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line. Samantala po ang Ilocos Region at Cordillera Administrative Region ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin, meron lamang po inaasahan mga light rains. Ito po ay dulot ng northeast monsoon o hanging amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na meron naman din po inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies at localized thunderstorm. So sa ngayon po ay ito lamang po ang weather system na nagbibigay rin po ng mga mahihinang mga pagulan at pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.